Inabot po ng grabe ano. Yung nakita nyo yung dagat kanina doon, umabot hanggang dito yung pag-alon. Ayan, grabe. Nakita nyo po kung gaano kalayo yung dagat. Umabot yung dagat hanggang dito. Magandang hapon mga kagala. Ito tayo sa bayan ng Kapalonga, sa Marinas Norte. Time check, it's 12:30 ng tanghali. Marami na tayong nagawang vlog dito sa bayan ng Kapalonga. Bisitahin nyo yung channel natin. But anyway, samahan nyo po ako ulit sa umagan to. Tayo ay mamamasyal sa Barangay Itok at sa Calabaka kung sakali abutin natin. Ang reason kung ba tayo napabalik ay may mga request o comments sa vlog natin. May request sa atin si Rob Portugal sa Barangay Itok. Request niya na mapuntahan natin yung Barangay Itok. At may nag-comment din doon, Celeste Pornivo. Hindi daw tayo nadaanan sa Barangay Calabaka, yung tinatawag na Las Vegas. So doon tayo pupunta sa umaga to. Pero daan muna tayo saglit dito sa sikat na parola dito sa Kapalonga. Daan tayo saglit. Ito yung parating pinupuntahan dito para sa mga picture taking. Yon, ito yung parola dito sa bayan ng Kapalonga. Parating pinupuntahan to. Tayo sa likod, mas malilim. Hello. Okay, time check, it's 12:40 ng tanghali. Ito tayo sa bayan ng Kapalonga. Ayan o. Kanina nasabi na natin kung anong gagawin natin. Let's go to Barangay Itok at daanan na din siguro natin yung Calabaka Barangay.
Madali, ano yung TikTok channel yung dalawa? Ha? Ayaw nyo? Jollibee daw. Bakit tayo? Ay, nako, palis na kayo baka. Nangingisla na sila. Ito ang mga batang Kapalongga. Central School! Hello. Bukas. O, paano pa rin yun? Nilibot na ganito. Tabag mo. Hindi nangingisla. Punta dito. Let's go. Tangke daw yung tawag doon. Yan natin. Record pa. Ayan sila. Yon, time check, it's 12:55 ng tanghali. Ito nga pala yung tulay na binabaan natin noon nung una tayong mag-vlog dito sa may Calabaka. Siguro silipin natin ulit itong ilog. Ayan na. Ayan. Welcome. Pro 4, Barangay Itok. Diyan tayo pupunta. Humintulan tayo saglit dito sa ilog, sa may tulay. Ito yung unang nung pumunta tayo dito. Ito yung binabaan natin na una. Mali. Nung mag-vlog tayo sa Barangay Calabaka, Kapalongga, Camarines Norte, napadaan tayo dito sa tulay na yan at ang daming naliligo dun sa ibaba sa ilog. Yun, may mga naliligo dun. Let's go to Barangay Itok. Lapit na pala. Yun, eto na.
Quesmo Orenia Elementary School. Ito na nga yun. Nasa yung kanilang barangay hall. Ayun, siguro doon yung barangay hall, mga nag-basketball sport. Siguro doon lang tayo, ano. So ito na yung ano, barangay Itok. Ayun, may kainan doon, no. Ha? Init na pati, oh. Time check, it's 1:15. Barangay Itok, Kapalonga, Camarines Norte. Saan? Ay, packet na to. Doon na lang siguro tayo, ano, sa malilim pati doon, no? Yun. Itok, GWS. Dito tayo. Yun, yun nakita yung drone shots kanina. Yun yung barangay ito. Yun, no, kalingking, no. Sarap yan. Ala. Yan, masarap to. Kalingking. Magkano na po, Igdi? 5 po. Magkano? Sige. Barangay Itok ka po ito, ano? Opo. Ayun. May dumampot na. 4 po. Tulong niyo na po yung nagdampot. May dumampot na. Ibabalik mo yung sukli. 4 po. Palamig daw po. Palamig din daw asin din. Merienda dito sa barangay Itok. Tagal pa lang buhay ng ganyan? Oo, matagal. Yun yung huya ko lang sa pinakadabesa. Okay lang, hindi ang karot kapag Hindi tayo masyado makapagpalipad ng drone ngayon. Medyo may nag-error yung drone natin. Baka bumagsak, makatama tayo ng tao. Kakaroon ng problema yung drone. Puntahan naman natin ngayon yung Las Vegas, USA. Dito sa barangay Calamaca. Siguro malapit na. A love for each other, we live on forever. In every beat of my proud corazón, ay mi familia hoy dahilmente.
Ito pa yata. Dito pa yata ito eh. Diba? Oo nga. Barangay Itok pa rin ito. Let it be known, a love for each other, live on forever, in every beat of my proud corazon. Ah, may gasolinahan dito. CM Gasoline Station. Oh, ganda. Bini PLWS. Ah, ito na. Kalabakan na to. Welcome, Barangay Calabaka. Oo. Daming ibon dito, ano? Alam mo, one. Las Vegas. Hanapin natin yung Las Vegas. Ano, tinatawag. Tanong ako dito. Sir, patanong po, saan po yung Las Vegas sa tinatawag? Ah, sa dulo po dito. Ah, sige. Salamat po. Ah, sige. Ay, tama. Napunta na natin. Yun, hanapin natin ang Las Vegas. Specific ano. Kaya nga. Our love for each other. Ito ba tayo tayo? Saan ang Las Vegas? Ah, ito. Ah, salamat. Dulo na yata ito. Ganda ng dagat. Ay, lalim. Alright. Punta tayo sa dagat siguro, ano? Suot na lang tayo dyan. Diretsuhin pa natin to.
maganda dito. Yun. Okay, so sabi nung bata, sa kabila ng tulay, Las Vegas, USA. Let's go! And ito ng tulay ah. Banka Buhayan. Dole. Wala na yata, dead end na. May kalsada pa po dyan? Wala na po, dead end na. Gagala lang po kami. Wala na pala. Teka, pahinga muna tayo. Ayun, silip tayo sa dagat. Ito tayo sa Calabaca, tinatawag na Las Vegas. Ayun, natupad natin yung request ng ating yung nag-message sa atin, si Ma'am Celeste Fornibo. Ma'am, eto na po tayo sa Las Vegas. Ang ganda dito. Yan, no? Low tide. Pakita ko sa inyo. Yun, no? Napakalawak. Pwede ba dito magpalipad? Inabot po ng grabe ano. Yung nakita nyo yung dagat kanina doon, umabot hanggang dito yung pag-alon. Ayan, grabe. Nakita nyo po kung gaano kalayo yung dagat. Umabot yung dagat hanggang dito. Try natin yung lumang tulay, daanan. Pakita ko sa inyo. Ayan. May bago na silang tulay. Ito yung dating tulay. Hindi na dinadaanan ito pag sa Delikado. Ngayon dadaan tayo sa Delikado. Let's go. Yan. Yun. Wag lang matumba, wag lang magiba ang tulay na ito. Ayun ang tulay, wag kang mapuputol ka. Ayan o. Wag
Yun. Ano hinuhuli mo? Isda pa din. Ha? Ganyan. Patingin daw. Dapat wala sa camera. Similya na ano yan? Alimango po. Alimango nga. Oo nga. Pwede pala yan. Ayos yun ah. Nahuli niya yung similya ng alimango. Ayan. So hanggang dito na lang talaga yung tulay. Hindi ka na pwedeng dumiretso pa. Kasi giba na. Ayan oh. Bumagsak na hanggang dun. Wala na. Yun. Pero may bago na silang dinadaanan. Hindi naanan ng motor natin kanina. Yun oh. Ayun sa kabila. Galing nung bata. Kumuhuli ng mga similya ng alimango. Pera hulog. Thank you. Paalam tayo kanina sa kanya kung pwedeng dumaan dun sa sirang tulay. May nagdaan dyan na bata, yung mga anak na yan. Bigla lang na, kuya nalumpo yung... Nagiba po yung Yun, may kinikwento sa atin na may nahulog tawag dito, may tumawid na bata. Nagiba yung yung tulay. Buti di nagdaganan ng semento. Salamat po. Yun. Rating din natin ang Las Vegas. Yun ang nagawa natin sa araw na to, matupad natin yung mga messages sa atin sa channel natin, dalawin yung barangay dito at saka yung barangay Calabaka ulit. Time check, it's 2:20 ng hapon.